Dapat kanina pa ginawang open sila. One, two, three, kalma. Magpito nga ako kasi safety na power pa kami. Bali ko ni ano. Mega iya ka lang. Ayaw mo natin eh. Gumanin lang. Di ba ako dyan? Kala niya kaya Stony G. Hindi niya alam, sumuko si Janda dyan. Si Janda. Ay, pasok siya. Pasok siya. Kailan mo ba yun si Janda? Tiga Kisaw. Yun ang isa sa mataray na player sa Pililya. Hindi niya kinaya si Tony hanggang finals. Ay, hindi. Tanga, hindi na. Nagbaboss pa nga ako. Ang bigat ko pa eh. Boog! Thank you! Wala check. Bigyan mo yung puluto. Hindi. Right one! Yan na. Ingay ko nga sa loob kanina eh. Di ba ang ingay ko? Wala isa dito. Paluga ka na. Saban mo nga. Ay, na ko lang matapang. Ano tatawag ka dyan? Ano ba yun? Ano tatawag ka ba? Nakakangalay pa rin. Isa para sa iPhone. Apay na ko lang saglit matapang. Ang kwarta na. Anong quarter, gago? Ang kuna sila eh. Ika lang ka sila eh. Mga saglit lang. Alcohol. Walang mapinig ko dyan, Uy, bako do. Eight pot. Hindi ka naglaro ah. Hindi kita si Kongsi.
Okay na yun. Tayo naman sa bola na yun. Tayo naman sa bola na yun. Ang ganda ng service si Tony G. Ay! Sorry ni John Moreno. Pito. Siya rin. Aning lang. Ano ito eh? Trending girl. Chuma Justice? Oo, medyo Justice. Yung isang lugar na binabago. Mas nakakapagod dito. Ba't mo yung mga ganito? Ang sakit sa phone. Tagal ba? Ano, Instagram mo maraming ganyan. Umuko sa pinag-gusto lang dito. Ay! Ang ganda! Ano yung maling natapos eh. Kanino to? Ay, tama, gusto na ito. Baka okay na lang. Green card! Green card! Green card po, ma'am. Green card, green card. 3-8. Kahit panatan. Pepito. Tangina nyo. Center yun sa base na. Valenton. O yung mag-interview ka na yun pa sa atin. May ka na? Ayos. Basta may sound dari. May ganun si Kong. Sabi nung kuya, wala daw check ball. Check ball sa likod. May bakala tama. Score natin. Score natin ba kula? Flash ni Kong sa ikag. Kunig pa rin. Ayun na, ayun na. Ay, nasa labas na pala. Ano? Kaninong bote yun? Pay konti. Marami pa ba? Wala, nangingin ka dito. Kasi ang kote niya. Ito ako. Anong gabi na pagkakunin ako ganun. Pag-service na ako. Last minute. Gago. Hindi kaya sila yun. Ganun lang sila yun. Benta sport age limited. Wow, setter! Net! Obo! Tapos sila na nga tayo bumigay. Online naman magana yung patanong rin. Maganda siya. Kailangan ng antipara.
Sugot award! Olay, olay! Dokot, dokot! Atake. Bokot! Go lang, go. Isang kalma. Kalma mo. Baka nasa harapan ka na. Sobra ka na. Ay, inang, kanina ko na sinasabi. Masakta na amat. Gusto mo itong kuhan eh. Lala nga nag-wender na lang ako. Wow, miss ka. Di makasali eh. Yung galit ko sa gilid. Wow! Kung may 38 Hindi madali eh. Nangingiti Sabay lang. lang. 38 tas may 40 seconds ang pupuntang ko. Distant ko. 38 tas 40 seconds wisdom ko. Ito yung kasi yun. Nakagad sa inyo, pwede ko lang pakawalan ng kapatid. Basta ngayon. Doon daw tayo maglalaro. Nakaidits ka iwan sa kanya. Basta nga. Ay, bumili ng sapatos. Sila sila, dami na nila. Uy, sobra, sobra. Hoy! Ano eh, mga SK na sila ganyan. Support. Support lang halos pinapost ko kanila. Sila ka lang tayo lang nagpapay. Go, Chike! Labanan mo! Go Martin! Go Martin! Go, Joseph Martin! Meron yan! Ano daw, dinner ata mga. Baka lang ibibidyo ako, lumayas ka dyan. Walang yan, walang yan! Kali nga nila yan. Grabe mga middle ng bagong bayan. Ito na yung swatter na sa tawag. Ah, pumasok. Ano yan, holding? Isa lang, isa lang. Go lang, guys! Anong sabi mo? Go, Coxie!
nakakalaban mga chok. Grabe ba? Chance ball! Aray! Napasok na ba to ah? Nung tumatawag. Sa bag. Buksan mo nga ito, Nay. May tumatawag. Mistakes yata ito. Akin yan. Bag ko yan. I-hide ko kami. Bag kong CP yan. Ito nga yung mga tele. Mula nung dito. Oh, nice one. Tunay. Pangit niya naman. Laban, dati! Hey! Tara. Outside. Nakadalawang bola na dun, eh. Stacy, doon ka na lang kaya, eh. Score natin yung play. Out. Plus 5, plus 3. Yung masakit sa kamay dyan na bigyan. Masakit sa kamay dyan sa kamay. Dalawa lang! All two. Outside. Outside. Bakla outside. Huwag mo iba yung score. All two. All two. Tignan mo yung referee. Nag-outside. Outside nga. Nice one, Kuya Dave! O, isa lang, isa lang!
Jules! Try lang. Okay naman. Yan! Okay naman nito. Okay naman. Stacy naman. Ba't di ako pinasok? Ba't di ako pinasok? Akin na ako. Dito kasi yan. Kailangan last time guys! Last time! Tubig at saan. Kaya ka ba? Kanya kami na po. Biko na. Ganun ako dito. Naman ako baguhan. Mamaya, nakailan tayo sa Last 24 go! Up to 15. Last set. Bakla, malis ka dyan kung ayaw mo mag-video. Naharangan. Nice one. Actually, alam mo ko yun Ito kasi mag-score. Ito hindi ka marunong sa akin. Hindi ko naman sa akin. Hindi, ibang nakustudio sinasabi na to. Teal 1. Teal 1. Nice one! Be. Napanood ko lang sa screen yun. Magpapay
tayo sa ni Jarvis. Ako, may nagdadagdag si Giant. Kaya mo yun. Mari naman! Over na magawa ng Chance Bolo! Mag-practice kayo ha! Net! Nice one! Dito po tayo sa nabiyan ng dagat. Manghuli tayo ng king crab. May labi-lab dyan, babe. Chiki! Ba, ikaw naman. Chance ball! Baba! Jog! Isa pa! Good. Jen! Inside. Yes. Nice one, Kuya Dave. Wala. Ako magagawa ng R5, ako bahala sa inyo. Kalma. Ibang babae ko ng Very kalma. babae. Ayan na ha. Ayan. Naghahanap nga rin ako ng tanong. Babae din Wala na nang jowa yung bet. Si Maria. Bakit di Sawa. Yo, Marie. Show mo ito ka. Anong winner? Ba't hindi?
Go lang, layo pa to. Aba! Bakasi! Yan! Siyam yan, siyam yan. Sampu guys, sampu. Sampu yan, sampu yan. Wala na, hindi na kaya yan. Ah! Jollibee tayo later! Jollibee! Sabihin nyo ng Jollibee, tapos sa akin kayo nakatingin. Grabe kayo kaya tayo. Seryoso bakit hindi mo binayaran? Nag-reklamo tuloy. Oo nga. Iway na lang laptop. O, sampu ulit. Wow! Oh, 11 na, 11. Lagi ulit. Ipipasok na si ano. Sige. Hindi tanga na magagawa yan. Yan! Sapa, sapa! The inside bed. Last six guys. Eh, kaya bola. Makagawad bola! Yan! Oh, last five, last five. Last five. Golden.
Magagawa na naman. Lalo pa tayo ng guys. Tumawak agawad. Kayo yun. Go, Kongsi! Yan! Score! Chance ball! Chance ball! Last two guys! Out! No check. Last one, last one. Kapirma mo ka tila. Na! Tunggang tang ina. Ako na ako na tawa! Ay! Tama tayo.